namin sa office. Yes, ito na ang bass guitar. Picturean ko. Thanks. Ang bilis, wala pang 1 week. Wala pa bang 1 week? Wala. Parang 3 days pa Nag-aalar lang. lang po kami, kaya lang... 3 or 4 days pa lang. Sa Barte. Opo. Ah, Nakinuha niyo pa ron. Kinuha po tama namin po sa 4 days na tayo dali. Oh. So 3 days lang. 4. Galing. Sir, thank you sir, ma'am. Thank you. Kailangan ito. Thank you. Salamat. Thank you. Sakto ulit. Ito na ang bass guitar. Tutugtog na tayo. Hi! We're gonna unbox the newly bought bass guitar and amplifier that I availed at Lazada. Wala pang 1 week. Na-receive na siya. I think 3 or 4 days lang. Andito siya. Dumating na siya sa bahay. Yes, now, let's start! Ayan, ito na yung bass guitar and the amplifier. Ito yung bass guitar and the amplifier. May bubble wrap siya para for safety. Ayan, ganito namin siya na-receive. Yung package looks like this one. So, open na natin. Ano ba? Saan? Fragile. Samahan yung taliro mo. Okay. Siya yung open. Ako nasa ano ba yung inclusions dun sa mga sa binili ko? I think meron siyang strap, meron siyang pick, meron siyang cloth case, at saka yung amplifier. Meron din siyang cable for speaker. Ayan. Yung connection para mapunta sa speaker yung sound. So this is Thomson. Thomson. www.thomson.com. Yes. Let's see first the bass guitar. Yung bass guitar. Yan. Okay. Let's open. Excited ako. Wait. Yan. Go. Yun nga. Meron nga siyang cloth bag. Meron siyang cable. Ito yung pick. Ayan. Buksan natin. Isa. Ito yung cable. Tapos meron siyang pick. Ilang piraso din to. Meron din siyang pick holder. 3 piraso. 1, 2, 3. Tapos, meron siyang, hindi ko alam kung ano to. Ano to? Ano tawag dito? Allen wrench. Ayun. Ito. Maliit na Allen wrench. Allen wrench. Okay. Siguro kailangan ito pag inaayos yung mga wires. Siguro yung And strap. then, ayun. May strap ba siyang free? Let's see. Wow, here's the free strap. Yan, ito yung mga accessories na kasama sa package. Wow, this is the strap. Ito yung pick. 3 pieces na pick. Alice, Thomson & Thomson. 3 picks. Tapos may pick holder. Yan. Tapos, meron din Allen wrench. Hindi ko alam kung para saan. Pero meron siyang
maliit, and malaki. Tapos meron din siyang libreng clip-on tuner. Ano to? Let's see. Battery. Clear. Tuner. Wow! May tuner pa. Para mamaya tono natin. Yun. Let's check. Ito na. Let's check. Lagyan natin ang bass guitar. Ayan. Open na natin. Yung zipper. Tada! Yung price ng binili namin to is 7,999. Andun na yung shipping fee. Mura na siya for bass guitar plus amplifier and a lot of accessories na included. Sulit na siya. Binili ko is color black and white. Combination of black and white. Let's see kung yun nga yung dumating. No na. Open natin. Sige, hilain mo 1, 2, 3. Tada! Yan, 4-string bass guitar. Mamaya i-tune natin siya. So, ito na siya. Ganda-ganda niya. Makakapag-practice na ako ulit. So, ito siya. Ang ganda, di ba? Thomson. Black. Shiny. Ganda. Ito yung mga volume. Yes. Now, ang i-check naman natin is yung amplifier. Nga, open mo. Pasok. Muna. Pasok, assistant. Wow, ang ganda. Tada. Para fully marinig natin yung tunog ng bass. Yes, ito siya, amplifier. Diba, sulit na. Sulit na for 7,999. Ito. Yung receipt. And specs pala. Ayan. Thanks. Thank you so much, Lazada, and to the online seller. Check natin kung nag-work siya lahat. Hanap tayo ng saksakan. Yan. Try natin isaksak yung speaker and itry natin patugtugin tong bass guitar. On natin na. Ayan. Naka-on na siya. Sabi input. Okay. Volume. Yun. Meron, no? Meron ba? Oo. Hindi lang nakatono. Narinig nyo ba? Dito, pakinggan mo. So, itutunog lang natin. Wow! Ganda! So, mamaya, try natin itono. I'm so happy! Thank you once again! Ayun, just want to share this bass guitar and amplifier. Thank you!